po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pelcar Sumera at welcome po sa aking channel. At ngayon po ay nandito kami sa seaside at dito namin gaganapin yung birthday ng apo ko na si Lilan Sumera. Kaya make sure lang panoorin hanggang dulo at sana po ay magustuhan nyo itong share ko sa inyo. Salamat po. So ayan po, dito po rin nila ginaganap ang may mga competition sa banda. Ayan po, dito ginaganap. Malaki po itong lugar na to. Dito po sa San Juan, Ilocos Sur. Ayan po, malawak po ito. Dito po nila, dyan sila tumutugtog. Ayan, at pasok naman po tayo sa loob, sa restaurant nila. Ano po ang itsura. So, ayan po ang restaurant nila rito sa loob. At dyan po naman ino-order mga pagkain. Ngayon naman ay punta tayo sa labas. Tignan natin yung paliguan nila. Ayan na po ang tropa. Ready na po silang maligo. Malinis po dito talagang i-recommend ko to sa inyo na puntahan. Seaside, San Juan, Ilocos Sur. Ayan po. Malinis po dito. Talagang napakalinis. Ayan po. So, ayan po. Enjoy watching. Hi Lola. Yan po. Babalik ulit ako mamaya-maya. Sige po. So ayan guys, nandito kami sa sulod-sulod. Vlogger, Lisa Vlogger. So, ayan na po, nagsidatingan na ang tropa. Nandito na po silang lahat. Hintayin lang nilang tawagin kape para kumain.
Ayan po si Lola. So, ayun po. Thanks again for watching po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Babalik ulit ako. Anay bagam? La! Hi, Vera. Hi! Siya'y sayang ko. So ayun guys, nandito kami ngayon sa seaside. Yan, dyan yung seaside guys, so yung restaurant. Ganda dito guys, sa tabing dagat. Nandun sila naglalaro. Nandun yung mga kasama namin guys, marami pa kaming kasama sa loob. Di bye-bye ni. Oh, di bye-bye. Oh. Beach. Baba kami kano na. Pag high vlog ka man. High vlog ko na. Awa? High vlog ko na man. Vlog na dahil. Kailangan ito mamortik dito. Anak tayo. Wala na. Hi guys. Say hi. Say hi. Hi. So, ayun na po. Kakain na po kami. Yan po mga putahe. May squid, pansit, fried squid, seafood's delight, bagnet, chicken, sweet and sour, tsaka po yung seafood delight. So, marami pong salamat muli sa inyong kapanood at patnubayan po kayo ng buong may kapal. Thank you.